Good morning, Philippines! Hi, friends! Good morning, friends! Naloka ako sa friends. Good morning, friends! I know, friends. I forgot. Nakalimutan ko kayo kagabi. Guys, pasensya na guys. Pasensya na, friends. Pasensya na kayo, friends. Kung meron kayong mga nakikitang dry. As in, kung hawakan ko dito, sobrang dry talaga siya. Sobrang dry. Iwan ko na lang, friends. And I know, nakalimutan ko kayo kagabi. Hindi ko na kayo na hindi ko na kayo na kumusta kung ano na yung mga kaganapan nyo sa buhay. Joke lang. Hindi na ako nakapag-bye kasi I know guys, ko. Natapos ko yung editing ko and then natulog and then nag-usap kami ni Tomi-Moy kasi alam nyo naman yung Tomi-Moy ko. Guys, kailangan ko kausapin siya, friends. Ang sad, no? Wala na tayong Christmas tree, wala na decoration, wala na. Maganda pala talaga pag may tree. Doon na side at saka doon. Yung parang tree bar, yung regular tree, yung indoor tree. Anyway, friends, today is Thursday. Si Tommy is not coming. Hala! Somebody threw up over there. Hold on, guys. Somebody threw up. Hi, friends. Itong si Dimples. I'm sure si Habs. Itong si Habs, kapag gutom, kinakain lahat. Lahat. Kainin pati kay Dimples. Try niya talagang kainin. Ngayon, isuka. Pag suka, gutom na naman kasi sinuka lahat. Lahat ng binigay ko sinuka. So ngayon, gutom. Gutom siya, guys. Gutom yun. Hindi ko talaga bigyan ng bread kasi naluka ako ng ganun. You too, Roxy, move. This is my breakfast and you guys cannot do this all the time with me. Sarap pala talaga tong cookie ko, guys. As in, pero hindi ko to mabibili, guys, kapag meron sila. Again, kung makita ako, ang mahal, guys, $3 something. Mahal siya. Namahalan ako. Pero ang sarap, guys. Ang sarap ng coffee ka. I think I'm going to Walmart kasi walang pagkain yung pusa. Nag-exercise ako ng maaga. Ako yung sa dito para dito. Ito yung problema kay Inday Garutay, sa ilalim ng couch talaga yung magka-problema. Nagloko-loko siya ba? Every time na si Inday Garutay magtatrabaho, kailangan kong i-close yung bedroom ko. Kasi maganda sana pupunta siya dito sa bedroom. Kaso, pupunta siya sa ilalim ng bed. At saka masisira talaga siya kasi nag-uungot-ungot. Dinala ko itong ni Bianan, pang clip. Kasi si Tami, mahilig si Tami sa mga crackers and din walang mga pang-lock ba. Dinala ko. And meron din siyang nakitang gamit ni Bianan doon. Mga ito guys, iwan ko talaga kay Tami. Mga totoong silver utensil. Totoong silver po ito. Hindi man niya magagamit. I don't know kung anong gagawin niya. Old cellphone ni Bianan, dinala ko kasi nag-collect ako kung ano yung mga cellphone na andito. Ay, ito yung candle guys, look, na nagpo-float sa tubig. Yung old, yung phone ni Bianan, first iPhone niya, cellphone ni Bianan, andun sa anak niyang babae. Sabi ko kay Tami, kunin mo. Kasi ibigay ko sa sister ko. Kasi hindi man nila magagamit yan. Ito, i-open natin ito. Lennox na coffee cup. It's time to wash the blanket cover blanket. Ito naman tong papel natin. Kailangan man talaga yung i-cover, guys. Kasi kapag hindi yan i-cover, puno ng buhok. Ang dami ko pang labhanan. Kasi dito mga tuwalya ni Bianan. Yung towel ba sa kitchen towel? Yung towel, gano'n. Honestly guys, today is the very lonely day.
dapat andito yung asawa ko. Sobrang quiet sa bahay. Sobrang quiet. As in, quiet. Tawagan nga natin. Nakahiga lang ako dito. Masakit na yung likod ko. Nag-edit ako ng video. And then, ay naku, tingnan natin. Tawagan natin, ha? What's going on? What's going on? What are you doing? Well, I'm waiting for them to call me back from the condo. Paying bills. What are you doing? Thinking of you. Well, I told him I don't have any paperwork, and my sister said she didn't get any there either, so. What did he say? And he'll put it back to the account. I said, to this address. I said, no, it has to go to my other address. Well, you can't call the condo and get a reply because she's not living there anymore. There's nobody in the condo. You gotta call the association. Oh, yeah, the association. Yeah, you know what I'm talking about. Hi, guys. Natawa ako kay Tommy. What are you looking over there? Nag-usap kami. And then, ang nangyari, sabi ko, Han, why there's no TV? Why you're kind of very solemn? Like, you don't really talk much. So, na-curious ako, guys, kung anong ginagawa niya, guys. So, finish time ko. Pag finish time ko, ang una kong nakita is yung ceiling. Sabi niya, what's going on? Sabi ko, oh, you're in the bathroom. Sabi niya, yeah, don't be a wise guy. I will call you back. Natawa ako, guys, kasi nasa bathroom pala siya. Are you done? Waste time in the bathroom. Why you have... Huh? That's very funny to you. Of course, hon. No, I'm not, of course. Roxy, can you just get down, please? Remind me when I come up there and pick up coffee. Where is your coffee? So, did you enjoy your pooping? The food? Did you enjoy your pooping time? I enjoy it. What do you mean by do it properly? What kind of position you're looking for, monkey? Well, kind of like when... I'm going to poop like a monkey, but thank you. Poop like a monkey. You know, unlike a monkey style, like you put your they have that it's stall to put in the toilet. It really helps you, hon. You poop like a monkey means you poop and then you throw it. You poop like a monkey. You poop and then you throw it to somebody. As a monkey too. They throw their poop. we can do a poop fight. Yeah, I pass. You pass? That's a fun thing to do. Dalawa ito siya. Yung isa basa pa. Hinugasan ko na yung isa. Ito okay na. So, lagyan siya ng oil or suka, toyo, ganun. Sabi pa ni Tami, pangit daw. Ang ganda nga nito eh. Pangit. Iba kasi yung taste namin ni Tami. Iba yung sa kanya, iba yung sa akin. Kalukuhan. Nakukyutan ako kasi look, oh. Ang ganda. Anyway, natawa ako sa monkey. Monkey style. Monkey style. I'm going to end this vlog. Dito na lang tayo, guys. And then, I will see you tomorrow again. Meron pa akong mga ginawa. Yung laundry ko, hindi pa rin tapos. Meron pa akong ifo-fold. So, yun. I-end ko na tong vlog. And then, it's 6 o'clock. Usually, ma-end yung vlog ko is sobrang gabi na. And yung talagang mag-end na yung day namin. Yun. Pero this time talaga, sobrang aga kasi wala naman akong ginagawa. Hello! Good morning! Happy Friday! Not happy. I am going to Walmart. Is kailangan ko lang talagang bumili ng pagkain ng aso, yeah, additional dog food and more in cat food tayo ngayon kasi wala na talagang natirang pagkain. Plano ko sanang mag-vlog, dalhin yung GoPro, ganun, pero ayaw ko na kasi madali ang lang ito lakad. Dami ko pang tutupiin. Ako, yun nilabhan ko na yan. Yun labahan, ang dami ko na namang labahan, guys. So, kailangan ko tong ilabas. Ito siya, ilabas natin kasi meron akong ayusin. Dito, saan alin yun? Gisi na, gisi. Look. Open. Kailangan ko lang siyang, yung tahiin. Gusto ko pa naman ito.
Sobrang light. Black na naman tayo kasi ito naman yung paborito ko talagang suotin every time. Ang bilis ng panahon, di ba? Ang bilis ng araw. Bilis, grabe. We are already January 9 already. Oh my God, bilis ng panahon, guys. Next time, parang mag-2021 na naman. Parang feeling ko Christmas na naman, guys. Mag-Christmas na. Maglagay na naman tayo ng Christmas tree, guys. Hindi pa tayo nakauwi ng Pilipinas, guys. Mayroon na naman Christmas tree. Hindi tayo uli. At saka, magtago na tayo, guys. Dahil ano, nag-aaway na yung Iran. At saka Amerika. Wala na tayo dito. Like devotion, empty notion. Like a roaring ocean, slowing motion. Lay down your troubled mind. We are only kind and will kindly cease to be as we intertwine with the universe and its cosmic symphony. The smoke lingers after fire. Hi guys. So ngayon guys, katapos ko nagmadali ako guys doon sa grocery store dahil I accidentally pressed the yung car key. Akala ko magbibip bip bip maingay itong sasakyan. Sabi ko I have to buy quick. I have to get out here quick. So yan. Oh my God, ang ginaw ng I think uulan ngayon. Kasi nagproblema ako kasi hindi ko kayo ma-mount kahit saan. Hindi talaga pwede. But anyway guys, I will see you home. Yeah, hindi na ako masyadong nagba-vlog. I will see you home na lang. Abs, I'm not giving you anything, boy. I just got you a lot of food. Not really. But if Dada will go crazy for you, bag. But Mama doesn't go cray-cray, babag. Very nosy talaga itong si Habsi Boy. Anyway guys, pauwi na and then si Roxy obviously. Si Habsi Bag, ito yung pagkain nila. At saka na, very nosy talaga oh. Tignan mo yan. Ang saya ni Misty do. Nakahalik sa kapatid niya. Look, nosy oh, nosy oh. Taling tang tang, taling tang tang. Tingnan yung nila. Tang buntot tong taling tang tang. Ting taling tang tang. Ting taling tang taling tang tang. Ting taling tang tang. Ting tang tang. Alimango. Ang daming kitchen towel, dami. Hindi na ako gagamit ng garlic. Na lang diretso onion at saka tomato. And yun, din sardines. Oh, sardines. Then itong salmon. Look, yung pusa. Nagloko na naman. Yun, pabayaan ko lang siya. And then isunod natin yung salmon. And then yung chayote after. And then seasoning. Ang bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Isagol natin. Lagay na natin si salmon. Sarap. Hindi ko pa natikman to pero alam ko na lang masarap. Parang inano ko lang siya.
niya hiwalay-hiwalay. Konti lang guys. And then paminta. Yun, yung salmon is ano na siya, hiwa-hiwalay. Yun yung gusto ko. Pangpalasa lang kasi yung salmon ko. Yung nilagay ko dito, lasa lang siya. Mahangin talaga sa labas. Ito guys, rice and ito siya. Kain tayo. Pero bago nyan, i-on lang natin itong screen. Nood tayo ng taxi. Ganda nito guys. Hindi siya umiinit ng masyado. Ito siya, oh, hindi siya sobrang init. Di ba kung gamitin mo to, ito yung lutuan mo, sobrang init. Lata talaga yung salmon guys. Okay lang yan. Pang ano sa rice ba yan. Crunchy pa yung chayote. Parang hilaw pa. Luto na guys, luto na. Wala, ginoo ko. Kainit ba? Good night sa inyo. Good night sa inyong lahat dyan. Matulog na ako guys. And katatapos ko lang ng video. Ng video at saka naglalaro din ako. So actually, halfway na ako sa video ko. Tapos na siya pero finalize lang siya. Good night guys. Sa uulitin. Bye. I changed the light. Yung light sa labas is on siya the whole time until magising ako sa umaga. So yun lang guys. Thank you guys so much for watching and I hope I will see you guys sa mga susunod nating vlog. Bye bye. Good night.